talong. So wala nang intro-intro, kain na. Kain ako na Tortang utak. Tortang baka. Utak ng kalabaw. Ito nung ganda Kakat sa ko nila. lang. Tikman natin ito. Kaya, Diba? pag sinabihan ka na wala kang utak, kain ka dito, may utak dito. Hindi ka magmumukhang sabaw. This video is brought to you by Ulala Dagupan. No errands too small. Pangasinan Vloggers. Team Yuyu. Oh, magdasal muna tayo. May kutsara doon. Thank you, Lord, for this food. Thank you, Lord, that you always do for us for you. Thank you, Lord, as well. Let us always pass on that. May bahala po sa akin parati sa mga vloggers na to. Bigyan niyo po sila kalakas ng sa araw na kanilang ginagawa pa rin. Thank you, Lord, this year for you. Amen. Amen. Disclaimer. Ang mga ririnig niyong boses ay boses ni Banong TV. Dahil tinatamad po ako magsalita. Ikaw yung tagaluto? Hindi po, taga-sukat lang. Ah, taga-sukat. O, yan o. Ito yung mga pagkain. Ito yung mga bestseller dito sa Baez. So, explain ni Pilo isa-isa. Ano Ito po ito? yung torta. Tortang talong. Longganisa. Longganisa. Beef stick. Yan, beef steak. Sisig. Ito, sisig. Soft bones. Soup bone. Soup bone ba o soft bone? Soft bones. Soup bone. Soup bones. Soup bones. Utak. Ito, utak. ng kalabaw. Ah, utak ng kalabaw. Chicken barbecue. Ah, chicken barbecue. Lengua. Lengua, yan. Lengua. Tapos, sayote tops. Sayote tops. So, yun. So, yun ang mga bestseller dito sa Baez Eatery. And so, kainin na natin. Let's go! Kuya, bakit Baez yung pangalan ng itong Baez Eatery? Dahil doon sa anak ko na bunso, tanong bata siya, nung mga isang taon siya. Bali, ang damit niya, pang babae na matanda, kaya tinawag namin bae. Ah, Bae. Kasi yung Bae dito sa Pangasinan, Matanda ang babae. tanda, parang lola, no? Lola, oh. Kaya pinangalan nyo na dito, naging Baez Eatery na. Oh. So, Pero ano yung ngayon, dalaga na ngayon, nasa ano na, grade 12 graduating. graduating na. So, ano yung mga ano nyo? Yung mga specialty nyo na kinakain dito? Pagkain? Halos lahat. Sa bali, ano, yung lengua, soup bones, tapos yung mga exotic na ano, yung mga ano tawag dyan, yung Utak, mata, gano'n, no? Utak, mata, litid. tapos yung ano, soup number 5. Tsaka kailan kayo nag-umpisa? Ano na, 1, 2, 3, 4, 5, 16, mga 17 years na. Oh, 17 years na. Kailan yun? Yung mga ano ko, yung mga plate ng ano, bali every 3 years siya, nagpa-plate kami ng mga plaka sa ano, sa 17 years. 17, So, mga, ano na yun? 2004? yeah, mga yan. Oo, mga 2004 kayo nag-start, no? Pero umpisa, wala pa. Pero nung umpisa nyo, paano nyo inumpisan tong negosyo nyo? Bali, parang pinaglaro lang namin ni Mrs. na ano eh, wala kami trabahong dalawa. Natanggal sa trabaho na ano, kaya sabi niya, magluto tayo kahit konti. Sabi niya, sige, mag-umpisa kami sa isang sabaw, isang gulay, dalawang karne. Daan-daan na ano. Magpapadeliver kayo. Andito ang Ulala. Ayan, si Boss Raul, maraming Hello. salamat. Ayan. Ano masabi niyo? Good morning! Nandito po kami ngayon sa Baez Eatery. Ayan, pag magpapadeliver kayo, meron na din silang app. Ayan, download nyo na. Ulala app. Ulala Android. app. Ayan. App Store. Ayan. So yun, maraming salamat at andun na sila. Kakain na tayo. Kakain na kami. Kainin na natin to. Ako pa kainin ng iba.